Anong mangyayari sa future ng inaabutan mo palagi? Abot dito, abot doon. Wala na mangyayari, kaya habang maaga, huwag mong i-spoil. Kailangan nilang matuto sa sarili nilang pamumuhay. Kasi may mga pamilya na yan. Ang hirap pinsan kapag hindi ka pala pag-abot sa pamilya mo, sasabihin sa'yo na, laki na kasi ng ulo eh, porkit umasenso eh, ang yabang na masyado eh, hindi marunong mag-abot. Ay gago, ang sagot mo sa kanila, ulul. Eh kung nagsikap ka sa buhay mo, eh di sana hindi ka umasa sa abot-abot ng pamilya mo, piski ka. Ha? Ganun ang problema sa ating mga Pilipino. Pag hindi mo naabutan, nagbago ka na, mayabang ka na, porkit umasenso ka, eh gago. Diba? Nakakaulol. Magsikap kayo. Ganun ang technique doon, magsikap ka, magsikap kayo. Huwag umasa ng umasa ng umasa. Yun ang mahirap sa atin eh. Porkit may OFW, porkit maganda yung trabaho ni ganito, ni ganyan. Yun na lang laging inaasahan. Kaya nga gumanda ang trabaho niyan. Kaya nga gumanda ang pamumuhay niya. Kasi nagsikap dahil in the future, pag may pamilya na siya, hindi na mahihirapan yung mga anak niya. Eh ikaw, si Gago, puro ka asa dito, asa doon, reklamo dito. Ikaw na nga itong batugan. Piski ka. Nabubulunan ako sa'yo eh. Hayop ka eh. Alam niyo mga Pinisky, mayayabang na mahihinang nila lang. Kaklaruhin ko lang. Meron ako nakita sa Facebook. Actually, ito'y pinost ko pa talaga sa FB page ko. Ang nakakabanas kasi, etong kasabihan na to na, kapag ikay nakakaangat sa pamilya mo, eh matuto ka naman kahit papaano mag-abot-abot sa mga kapatid mo, sa mga kamag-anak mo. Alam mo, sa totoo lang, normal ho sa ating mga Filipino na mag-abot kapag may sobra ho tayo. Pero wag naman ho sana sobrang abot na. Kasi hindi po masamang mag-abot. Ang masama po yung umasa. Yung abot ka ng abot, abot ka ng abot, hanggang na-spoil na yung isang tao, hindi na sila marunong magsikap. Umaasa na sila na hingi dito, hingi dun. Kahit may mga anak na, may asawa na, hingi pa rin ang hingi. Mama, tita, lolo, kuya, ate, bunso. Ang hirap ng ganun pamumuhay. Kasi kung wala na yung inaasahan mo, anong mangyayari sa future ng pamilya mo? Sa future ng mga anak mo? Diba? Alam mo, kung masipag lang talaga tayo mga Filipino at masinop sa pera, siguro tayo na yung mananakop sa China. Piske ka. Atay nga COVID! Atay nga COVID!